Raymond.
gamot sa palagi.
Dahil pagpapa
Ay, hindi yung component ng ano.
Iyo. Pinunasan.
Nada.
Yeah.
Ano po, hindi boy? Kaya? Ura.
Man. Grupo 120. Okay. Ba, nilibat kita po ako na Ikot ba kayo niya? Po rin sa pati sa nangyay. what is the now? Tama ka na. Oh. Kay Ma'am Roy, tambak.
ikaw nga. Buwan. Bumubuan. Oo, hilo. Bulaw.
Maaga. Cinema. Wala mo na. Kasi, no? Bago. Bata mo, ano lang, basta ang bitawan natin ko. Pag ako, ito mga kira, marami yan.
Ano yan, maybe? Okay, araw na lang. Ano din?
Ay! Kaya ba saan?
siya. Ano? Tama ka na? Hindi po pa rin.
Wala, okay. Para ay, magkulay. Kuya, para tabay. Part of the nagkakakit. Ano? Sabihin mo, sabihin mo, dapat nag-lado at dapat
No. Siguro yung kayo nung mata ako. Ay, Pundahan mo ang sisip. kira ka mo. Ay, ano kira mo? Pero, Ikaw suporta. Hindi mo
Puno ko nga. Karaba. Puno ko rin. Tumahan nga. Hindi pa. Wala ko. Nakabilo man ako minapa. Talaw. Sana. Ako sa tingin. Nay man ako doon na. Nag-inungan. Lalo ka pa maharo pa. Ayun nga. Dahil ikaw. Oo. Yang tangkol. Dahil ma inom inuman. Oo, inuman. Ayun ang pag-inuman. Sigol pa. Yam na to. Iwan ko na ako na ano sa dati yung araw pwede ko sa bakang kubo. Yeah. Kaya kabilong na sa iko ako. Tingin ako sa mga Mula lang kadung tayo. Ano di ba? Ano mula lang. Pero ano, duwan taon ako. Yung paduwa. Hindi patarong na. Yung ano karong taon ka. Ano ako pa. Wala mo mga hindi ako mandiri. Swing ako pinamang ko nagray. Pinamakan ko girara ng imang girara tapos tapos kung lang ay mga pala kay kung pinamakan girara ako. Sino ba yan? Kasi nag-atayo kung tumisa so ano nag-ano kaya mo niya nag-upo naman sobra niya oo ano dahil mo sobra ano pamara naman oo hindi ako na wala ko ano trito talaga na sobrang ko no sobrang sa dako manik kung ko bulong ako oh man grabe ko ano ba ayun para gano
horn. Sa mula. Tulo. Ano na yan? Tama. Mother, Piring na agad. Karawang ko nga. Ano ko sa kuya? Hindi ako lang. Vlog ko.
Mo gayon. Ito pag Yan daw. Nasod. Okay. Tulad mo. Ako na mga pedasuwa. Pina.
Nagtuman.
ibang buka ko, bila ka na ba? Dito, ano? Bila ka na rin ko, kaya, malapit, may malaman. Ano? Ano ka dyan?
ginawa mo. May ko na ako. 7. Ay, Hello. Ako muna kabalong. Nakano rin long.
Comment yan. Okay. Baka. Ano na? Oo, kahit magkatao, kalata, phone, Babalo. Gulay da.
Kaya kung
siya. Kapwa. Ayun pala.
Ano ka? Sige. Ano naman? Parang nasa ano, yung gwapo.
Ano mo? Magic siya po, guys. Alam mo ito? Yeah. Wala mo ba? Salamat. Ako na po kayo may
na pala eh. Hindi po, hindi po. One week. Wala siya. Nagulog ka? Mahal kang gulog kaya Meron ka. Kaya na kami nili. Mga bata ko lang. Kuya! Meron kayo.
Lingkwi, dugi. Ikaw ta? Aywa. Gata. Ito. Very good. Suray, punta. Lamun dia.
bulan, 3 months, project ka?
mo nga rin yan. Binigyan. Mararami. Warin na sa'yo.
Pugi. Ikap tulog. See? May kanang wala ako nga dito sa may ayun sini. No? Uy, sila sa ano wala ka soul. Kaya, Muna tulog. Ayun, pinato. Oh, sabi ano oh. Binaso. Sige ba?
One, two, sa ita. Doon, isuma. Sino ba mo? Isang kilo. Bakit? Gusto pogi. Ay. Naubos na. Ang ganda na.
Wala, maaari na.